Ito mga idol, pangdagdag sa gasolina nyo mga idol. Yung location, ayan, Minglanilla area mga idol. Tapos, ayan, yan po yung landmark mga idol. Tapos, dito lang yan sa, dito natin ilagay. Pangdagdag gasolina mga idol ha. Kunin nyo lang to dito mga idol. Yan. Sa mga subscribers at saka ng mga viewers ko, para sa inyo yan mga idol. Tara, let's go. Tapos yung location, no, tingnan nyo mga idol. Yun ang Jollibee, Jollibee yan. Tapos yan, Yobi. And then dyan, tapos doon na papuntang Anzo World. Pangdagdag yan mga idol, pang gasolina lang. Kahit ano, kahit maliit lang yan, pero at least may pangdagdag ka na sa pang gasolina mo. Alright, let's go mga idol. Yun, no, pakita ko sa camera. Yun. Tara, let's go. Grabe sa pag-init. Marag mamaak mga idol eh. Marag mamaak sa bukto ng kainit. Tapos dito mga idol, mag right turn tayo mga idol. Kasi yung map niya mga idol is pinaikot tayo sa ano, pinaikot tayo sa malayong distance. Tapos dito U-turn tayo dito mga idol, para straight na lang tayo, no. Yan. Tamang tama kasi go na rin. Alright. Okay. So from 3 km mga idol, nagiging ano na lang, 350 meters. Naging 300 meters na lang mga idol. 350 meters from 3 km, no, o 2.5 km. Kasi pinaikot tayo doon sa ano, sa malayong ano mga idol. Dara. Ay, para Tisa sir? Tisa? Oo. Tawagin lang siya, inigsaka ni bitaw nimo, liko ana. Oo. Naradya siya. Sige. Okay. Ikaw ba sa DF? Ha? DF ni? Mo na na. Sige. Thank you. Camping ha? Sige, salamat sir. Ha? Wala ra? Sige, thank you. So bali paid na po yung delivery natin mga idol. Si client yung nagbayad ng delivery fee. Tapos yung item is paid na rin mga idol, no. Siguro yung transaction nila sir is GCash, tapos kasama na po yung delivery fee. Kaya si sir na lang mismo yung nagbayad sa atin, no. Distance at from pick up to drop off, no, is 12 km yung distance mga idol. Tapos yung delivery fee niya is 136. So okay na po yan. So bali pangatlong booking natin to. Yung kita natin is 350.